gagawa tayo ng, or mag-iihaw tayo guys ng ating handa, yung ating munting handa ngayon. Kasi piyesta ng Holy Trinity, balik-balik. Ayan. So ngayon, samahan nyo ako guys, mga kaluto. Punta tayo sa ating ihawan. Iihaw tayo ng talong at bangos, manok at saka liempo. So tara na guys, samahan nyo ako dun. Dun tayo. Ayan. Ito yung ating ihawan. Ayan, pababagahin muna natin to guys. So, ganyan lang. Yan, pagkatapos natin ilagay ang uling, lalagyan natin ng gas yan. Ayan po guys, mga kaluto, lalagyan na natin ng konting gas. Konti lang muna para yan, sisindihan na natin. Layo natin ang ating camera para hindi maabuti ng apoy. Hi, Bonas. May love shoutout sa iyo dyan. Well, thank you for coming. Ayan. Thank you guys. Maraming salamat sa pagpunta sa akin live. Ito na po. Maapoy na po. Papabagahin na natin at magluluto na tayo. Ayan ang una nating Kaming love shoutout sa iyo dyan, Bona. Maraming salamat guys. Yan ang una nating ihawin. Mahina ang apoy, lagyan natin ng oops, lumakas. Ako muna mga ako. Iwan mo natin. May love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, kasalukuyan po natin na pinapabagay yung ating uling para makapag-umpisa na tayo ng ating pag-iihaw. Oo nga meron din akong tanim na mga gulay. Ayan, may gulay. May alugbati ako guys, at saka yung may kamatis ako dito. Ayan. Ayan, may sili.
Wala pang bunga. Ayan. Medyo hindi naman naabot. Ilayo muna natin. Ilayo muna natin yung alugbate. Ayan, nakita ni Bona yung ating tanim. Ayan. Pangsahog natin yan sa munggo.
Ayan guys, sa mga ihawin natin. Meron tayong ditong baboy, liempo, tsaka yung manok, talong, bell pepper. Yung mga ihawin natin. So, sasalang na natin yung bangos. Ayan, nakasalang na. Ayan, mahina pang apoy guys. Ayan. Shoutout nga pala sa mga kapatid natin dyan sa Team Blessing, Team Payaman, Team Achievers, Team Brocha, at sa Team Livewire. At kay Tatay Aweng sa Pinoy Core TV. Ayan, yung ating... Ayan, may grab shoutout sa iyo, Tay. Ayan, Happy Fiesta. Balik-balik. Holy Trinity. May konting celebration tayo guys. Double celebration to guys dahil birthday ng ating putihing asawa. Ayan. Happy birthday and happy fiesta. Okay mga kaluto. Papuyin na natin to. Pabagahin na natin. Maraming salamat Bona. Salamat sa pagbati. Okay. Ayan. Ingat kayo dyan. Mamayang hapon guys, meron tayong mga palaro dito, paluan ng palayok, tsaka yung mga agawang buko, kung ano-ano pa yung hagisan ng itlog. Ayan, may mga palaro mamayang hapon. At kagabi, meron na tayong ganap dito kagabi yung ating search for kalakwakan, yung pageant ng mga bading. Ayan. Tapos na kagabi yun. So mamayang hapon meron tayong mga palaro. Abangan nyo guys, baka sakaling makapag-live ulit ako mamaya. Pero siguro magsisimba muna tayo dahil Sunday. Simba muna tayo guys. Okay? So ayan, tuloy-tuloy lang tayo. Papabagahin natin. Belated happy birthday nga pala kay Ate Sato. Ayan, Ate Saturnina Maseki. Ayan, ang ating napakabait na kapatid kay tatay. Ayan. Maraming salamat Ate Sato sa support mo sa aking channel. Thank you, thank you. At syempre kay Ate Doti Rosales. Mga tumulong ng ating channel, sila Bell Vlogs, tsaka si Mariby TV, si Juliet Guntang, Melanie Amar, Tatay of course, sino pa ba? Hindi ko na maisa-isa. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you, thank you.
Abangan nyo guys ang aking vlog ng aking birthday celebration guys. So naka-premiere na po yung guys. Abangan nyo lang po yun. Pakisupport na rin po. Maraming salamat. At pakishare-share lang po ang ating live. Thank you guys.
Ayan guys, malapit na maluto ang ating inihaw na bangos. Ayan, isusunod natin yung ating liempo or yung chicken. Ayan, lapit na guys. Maraming salamat guys sa pagpunta sa akin live. Thank you so much.
Ayan guys, luto na yung ating inihaw na bangos. Ngayon naman ay sasalang na natin tong ating griller at ilalagay na natin ang liempo. Tara! Ayan na guys. Sarap na ito guys. Magbubudol fight tayo mamaya. Eto na, umpisa na natin ang ating inihaw na liempo. Ayan. Ayan, sarap nito guys.
Ayan mga kaluto, malapit na natin matapos ang inihaw na liempo. Ayan, susunod natin ayan, nakasalang na rin pala guys yung ating mga talong. Ayan, sinabay ko na guys sa gilid-gilid para di sayang yung uling. Ayan, malapit na to guys ang first batch ng liempo. At meron pa tayong second batch. Tapos noon ay susunod na natin ang inihaw na manok. Ayan, so happy fiesta mga kaluto. Tara na guys, tara. Maraming salamat. Yun o, sarap. Sabi ni Kusina ni Sonying, may glove shoutout ng Livewire. Admin, may glove shoutout sa dyan. At Sonying, ayan, share lang po ang ating live. Thank you so much. Ayan, si Kusina ni Sonying. Ayan, at saka si Bona. Ayan, may glove shoutout sa inyo dyan, guys. Ito guys, gagawin natin, luto ng ating inyaw na talong. Gagawin natin to guys, insaladang talong. Ayan. So abangan nyo guys mamaya. Tama, okay na yung talong. Mainit-init pa mamaya.
Happy Fiesta, Holy Trinity. Happy Fiesta, Holy Trinity. Yun, oh, may echo ako. Aming love shoutout sa inyo lahat dyan, mga kapatid ko dyan sa YT. Kay Tatay Aweng. Alam ko nandiyan ka kay live ni kapatid Chef. Ayan. May love shoutout sa dyan, Kaps. And Tatay, ayan, sa mga nandyan kay sa live ni Caps. Ayan, big love shoutout sa inyo dyan, guys. Ayan, fiesta sa amin, guys. Ayan, kain tayo. Ayan, nag-iiyak ang liempo. Ayan, guys. Ito na, guys. Susunod na natin last yung ating inihaw na manok. Ayan. Ayun, oh. Hoy, Tingnan mo. yung. Ayan, guys, pasensya na kayo, guys, na nawala tayo. Kasi nag-overheat yung ano natin. Nandito kasi tayo sa outdoor. Ayan. So, ayan, nahuli na po yung ating chicken.
Ayan, inihaw na chicken. Ayan. Huli na po yan. At mamaya, mag-end na tayo. Pakita ko lang sa inyo yung aming munting handa. Okay po. Maraming salamat guys sa pagdalaw sa aking channel. Thank you so much guys.
Ayan mga kaluto, tapos na ang ating pagluluto. Ngayon ay kakain na tayo. Ito na po ang ating finished product. Ayan na po, meron tayong ensaladang talong. Meron tayong inihaw na bangos, Yakult, drinks, Hennikens, tsaka iced tea. Meron tayong inihaw na liempo at manok. Meron tayong rellenong bangos, saging, mangga, hilaw na mangga. Ayan, meron tayong banana cake. May lettuce. Ayan, syempre may kanin. Fruits. Ayan, maraming salamat sa maraming salamat sa pagbisita sa aking live. Maraming salamat sa inyo mga kapatid ko dyan sa YT. And happy Fiesta sa balik-balik Holy Trinity. At happy birthday sa aking butihing asawa. Thank you so much. God bless us all. Bye. Thank you, Lord. Kain na na. Thank you, Lord. Fiesta. Kain na na. Blessings, Father Thank God. you, thank you. More blessings po kalutong bahay. Yes, thank you. Abangan nyo guys ang aking birthday celebration. May upload din akong bagong upload. Thank you so much guys. Bye.